Ayas Ilong-Ilong sa mga debatidor sa Cemetery Adventist. Yan po pinagagat pa Brad Felix Ingrid sa mga debatidor sa ESD. Sumasa mong ipirmahan na pamatudan ko nga bata agad may kunyaga sumasa Biblia o Referensya. Diya sa balaan sulatan sa Marcos 16:16 na ang tanang binuhat ang muto o pagpugunya mawas matun pa sa Marcos 16:16. So kining mata aduna na ito aduna sa 18 sa Region Cebuano matun pa ni suat ni San Mateo sa 18, 16 sa Mount Sulatan. Matadari nga, huwag may tungod, nininggat may mga bata nga nagtubo ka na ko. Sa ito pa, if it is required for baptism, dindain pang child qualified to be baptized. So, kinahanglan po ito, kinahanglan bunyagan yun ang bata. 18 size. O niya sa Mateo 21:16, matod pa sa Ebanghelyo na ingon rin sa kasulatan. Mateo 21:16. Busa mingon si Jesus kanila nakadulog ka ba sa ilang gisulti? O si Jesus bitbang ko makadulog ako, wala pa niya ikaw magkabasa ining bahin sa kasulatan nga nagingon nga mga bata at mga masuso ibansay mo sa paghanap sa ingpil sa pagdayag kalimo. So kanang bata nga nagdayag ni Kristo di mo itabangwa na yung pagdo so ano lang yung pagdo Mateo 21:16. So karena ang bata punyagan yun dahil doon na may pagdo. Muna sa pulang 2:39 sa Griego na pinulungan. By the way, the New Testament was written in Greek. Sa pulang 2:39 mga kiksunang gitawag ka na sa Tiknois, meaning ang Tiknois dito sa page 252 sa Greek New Testament. Tiknois, meaning muna yung buhat 2:39. Gagmay mga bata. Ay naman tayo Griego rin na dictionary, i-explain niya na mga gagmay mga bata na isgutan muna yung meaning tiknon, singular, tiknois, plural. Kaya sa Panginoon, kung sa Panginoon na, dito sa Panginoon, 3,000 na tao ng luwas pinagi sa bunya. Sa ito ba, ang mata, apil ginagay. Dahil, nangawag ng mata, kasong na nasa tao ng mata. Nasa Juan 16:21 sa King James Version, ang usa kailangan nagsaba nanganak sa kabata at ito ba John 16:21. So apil ang bata hindi sa bunya. Kaya sa pura sa mga Apostoles Kapitulo 16 versikulo 15 kamala 31 tibok panimalay kibunyagan Jaro sa tibok siyudad sa Talisay na may mga household panimalay buhay bata nga napila na. Suluyan mo na. Suluyan mo bro. Gilki, nagmili mga bata gagmay. Di ba ito po? So klaro na kayo. Kung gabito na ito ang saktong paglauna kay suma sa daan ang Dokumentasyon namin. Page 186 nga may tungkol sa kung di mo gamiton ang 30 seconds.
logical thinking, masalah kita, mereka kinahanglan nga requirements ni sa pahayag logical thinking, clear and mind logical thinking. Busa akong pamatulan ng bata kag may bunyagan, sumala sa bahang sulatan, ako na pamatulan, busa nigahon ni Brad Felix Nigle na gidili ang bata kag may bunyagan, sumala sa buhay kaprensya. Dan salamat, mayong ako. Bila kami message? 5 minutes, bro? Nag-isgot ang mga bata. Pero huwag yung bukado mo, ay patang, hindi punyagan, kanang masusok. Asa sa iyong mga teksto, ano yung patang masusok, punyagan yan. Dito yung punta na sa itong igsoon. Wala mo tarong magsuwat ng area ang huwag ipagkaya. Sa Matthew 21, size, na ang mga gagawin bata o mga masuso, ibansay mo sa panahana o higpit sa matay kanimo. So kani bata nagtuo niya sa Bordos na Telubi ang bata gagmay ibunyagan Bordos na Telubi sa Greek New Testament. Okay, naman. Nangyayon plaza. Masawa na ito, buhat ng Telubi o bata ibunyagan. Sa kayo nanonood kung napa. Yan karoon. Kung nanonood ang iyong isote, nanapod baka ang ipunyagan niya sa buwan ko, kanilite. Baka, masawa mo. Kaya alam ka na ito, kaya ang saan alam ka ninyo sa inyong pamana, kung sa tanan ng mga layo, at ako sa pagkatawa sa inyo sa atong siya. Sa atong mga anak mo, ang ipangita, masuso, mabibigyan, asa ka mga soso, anak? Anak. Ang Bordos na Telubi sa inyong mga anak sa Greco Ignois na meaning gagmay bata. Ito pa, implicitly, muna ito pa lagi masakot sa mga kasulatan. Ang yan tulungan na, yan diba sa Bordos ng Telubi? Asa man tulong bata niya, anak ka man isbulan, asa man tulong kamay masuso niya. Kanang bata gagmay masuso, kanang mga masuso, Mr. Burrito, bata pa gagmay. Sa ito pa, ang kumanda ko sa buhay nyo sa Tinoybe, bunang bata nga gagmay mo sa ibunyagan, sa saan pa sa Diyos nga bata mga masuso. Hindi ang gusto ang bata, ang masuso bata na siya, ang iparita, asay masuso niya, mag-ibunyagan. Asa ka na, mag-igamit ng ibang buhat Diyos, asa ang gusto bata ng masuso, kaya inyong tema, masuso ng bata, na ang ito matataya. Sa buhat Diyos na Tinoybe, Mr. Burrito, sa Greco Ignois nga, meaning gagmay bata. Yan na mo sa gagmay ng bata, happy na siya. Yung kapulitan na niya, ang ibunyagan ng bata, masuso. Happy. Dahil mo bata, Sa buhat Diyos na Tinoybe, edisyon Diyos na Tinoybe. huwag may bunyagan na siya. Buhat Diyos na Tinoybe. At masawa na? Kaya ang saat ayang kaninyo sa inyong malalang sa tanan na ako sa layo sa matagusang pagkatawag sa inyo atong Diyos. Bakit pag-ikot niya ang masususunyagan? Dito sa buhat Diyos na Tinoybe. Ang masawa na? Daghan kanila mito siyang mensahe. O nagpapunya mga 3,000 katao na nilugar sa pundok. Yato matuhog, yato adawa. Niya kaning bata, Juan 16:21, usa ka kamay nagsubat ng anak sa bata niya tao. Sa ito ba, kanang mga tao hindi na masuso? Di ang bata, anong bata tinuukan masuso, bata tinuna. Pero ano ang makita, ang dipunyagan kami kang masuso. Ang tulad Mr. Brito, hindi na kailangan masahan pag masuso. Anderson na nga siya ang gagmay bata masuso na. Use your
science of correct thinking in the school. Padayon mo na ang basa 41, 2:41. Kung kunya kibautismo ang katong mga misagop sa iyang pulo, ang bata ang masusunod, masagop kaya. Kung ano kaya pinag? Huwag naman ang pasunan na nangya. Ang bata, misagop pa. Wala yung pulunan na. Ang pulunan na pwede. Ang mga susunod na mga pagmamela at mga binyakan, sana pa sa Bisaya pa. Sa pulong sa kilo. Ang bata nga ewan yung binyakan, misakan pa. Kaya nga misagop sa pulong sa kilo. 30 minutes. Sa Mateo 21:16, ang bata ni sampit sa Ginoo na usa ka masuso. So kanipat ni sampit o paghalad sa pagkain sa Ginoo. Ano sa nga ano na siya kining pagtuo sa Ginoo kay na usa ka masuso. Ano sa na ila ipabasa mo sa masuso. Kaya na. Hindi pa po kismuha, nabinala na masusunod. Kunya, mismo na rin niya, nung mga bata, ang nakaka ng 12 años, 10 años, bata na. Kung ano yung lamisa, kaya bata masusunod, magpasay, bunyagan. Ang requirement rin, kung sa may requirement sa punya, pagbatismo. Ang mutuan ng pagbatismo, mamala. Magtawa ka na ang Marcos 17, ang mutuan, pagbatismo, mamala. Mag-inon sa mga bata, upang pagbatismo. Sarang ito, ang bata, ang gamay, pagbukan, di niya ka hinunso. Kunya, di niya makatulog. Manangit ka namin ang pagbatismo. Nanangit ka namin sa bunyagan. Atong araw na, kaya ako kisabutan, diferensya ang mundiro ka na Biblia. Hindi na nila. Kami, at isisnos katoliko. Kami, kung karaan nga ito sa unang praktis ang Kristuhanon, kung bunyagan pa ang may bata, nakasala ka. Ako na din, nasa partly result sa Catholic sa 188 o 189. In every Christian time, practically everybody who was baptized was already grown up. In your catecismo, no? In every Christian time, practically everybody who was baptized was already grown up. But it was not long before children were also allowed to be baptized. Kunya, lahirang kayo na ang bata masusunod ilang bautismuhan. Ngano? Dahil rason, dili kayo ikuan sa Biblia. Tradisyon, niyasa na dili. Karon, tanaw na ito din isa. Katakan yung requirement, buto mo. Bunya ka ng bata. Buto ka ba? Bunya mauna. Ang buto pa, ganyan. Anong manina yung maninoy. Nagkala buto pa sa bata. Kasi wala ang buto pa. Ang buto, ang nabunya ka din mo na. Dili ang bata, dili ang maninoy yung maninay. Tama niya. He was baptized. Here renounces Satan and his own sins. He declares his belief in Christ and his divine mission, and he wants to live and die as a Christian. We call these promises the baptismal vows. Kung niya pinanong kasi ang tuwag ang baptismal vows, tagang maninay. At the baptism, the children, the grandfather and grandmother, or what makes these promises in the name of the child. Ang nakunya ka ng maninay. Lagi pa yan. Hindi siya din. I baptize you in the name of the Father, of the Son, of the Holy Ghost. It is lawful to baptize by planting a person completely
water. Kung inislupan o yun sa balaw na bautismo, lunod sa tubig, completely underwater, as used to be done in the early church. So na, may lupon mo yun, bautismo yun. Ang inyo, pisik-pisikan na ninyo. O, ikaw na ulo, hindi ka na ako. Kung saan ang kalakihan ninyo rin, niya natin rin, ayaw natin natin. Ang Kristyanismo nagbahin, nagkabahin sila. Roman Catholic o Eastern Orthodox. Tanawang tao sa ang Katoliko na punyag baka naman na napiksan-piksan. Pero tanawang na ito kasi baka ng Orthodox. 1 minute. 1 minute. Kasi 1 minute na lang. Tawa ko na mga minute na lang. Sa mga Ikaw na dito yan. Kunya isa rin. Maway. Most of the ministry of physical water by pouring or drinking it. The Eastern Orthodox churches practice immersion, submerging the patient underwater. Hindi na po ninyo. Klaro na yung natin. Natanaw natin kaya usay dagan na natin. Ang inyo may tapuan na nire, ingong pa nire. Some of the truths that have been handed down to us. Yan is yung katisismo ninyo. Some of the truths have been handed down to us by tradition and are not recorded in the sacred scripture. Nakasulat Biblia. Yan siya mauni mga doktrina na tradisyon. Isa-isa niya. Time, Sa time. kuha sa tema tuwan at ang tatlong specific tema. Punta na. Punta na. Front Negri. Kiring pagkunyag sa kanyang mga bata. Makapalayo na sa Diyos o makapalayo? Kiring pagbunyag sa kanyang bata. Makapalayo sa Diyos o makapalayo? Ang iyong problema ako dyan. Nanapagpunya ko mo sa masusok na baka makapalayo ka na sa Diyos o makapadool. Dili requirement na bunyagan ng mga bata. Ay katong ito sa Ginoo mga Mr. bata. Corridor, sir. Dili ito requirement. Ako mo punta na very specific. Na pili ka na siya sa dua. Ang bunyag sa bata, makapalayo o makapalayo? Gihangan, yan ang tulong. Ang among buto, wala request sa mga bata ay dili pa sila makahilog sa mga kahugan. Hindi sila requirement sa bunya, maghilog sa mag-uto, mag-autismo, dili sila makahilog, dili sila makato. Pero requirement, bukas na sa sala. Nakalapas pa niya yung batang gamay sa luto, umaman. Dili na sila. Mr. Corridor, that is not responsive. Alam ko papunta na ang bunyag sa agad may bata masuso, makapalayo pa sa Diyos o makapalayo? Do not ever permit another Ang among bata, gawa, require sa mga bata, itong masusong na bunyagan, ay wapan na sila. Wala ko pumunta na ang pumunta na makapalayo pa sa Diyos. Makapalayo. Ako sa araw kung ang iyong naman, wala ihanan na requirement. Wala ihanan na requirement. Ano kaya pribadi mo niya? Ang wapan niya na siya ba? Wala niya ba? Kaya ka mo naman, uyod ka na, matagal na yung bunyagan. Na palulog mo. Ngayon na mo na. Uyod ka na, Ngayon na. bunyagan sa Iglesia Kalagawanan, magkakay masuso, makapalayo sa Diyos. Makulabot niya, inyo na practice. Diba? Isin na ba? Bakit mo ba kini? Ano mo yun ang kumasili ka na pindikan? Kamoy kayo mo, lagi. Ha? Ngayon siya mo yun. Asan ka ba? Basta kayo pindikan. Sumpak ito. Nakakata sa iyong na siya. Aray, karo kay lutaw na yun. Sunod ko na. Ingon ka man nga, isupat ka. Ingon ang Diyos nga, ang bata kinawalang bunyaga. Kaya sa 1:3-5, buhay pag-asun sa Gileas Langit, tumili ko bunyaga. Sa tuloy eh. Asa matipir ang bata masusubunya ka? Asa lagi? Ayaw punta na. Siya ay Ayun, punta na. Siya parang punta na. Ikaw, magpag lang. Wala.
Ningon na sa Kristo, buhay pag-ato sa kinasangit mo dili mo bunyagan, Juan 3:5. Sa kami din. So, thank you so much. Okay. Ang tanong ka, di uwi ako kayo. Ang requirement sa Buddha, ang mundo, ang papatismo, Hiloso, ang papatismo. Sa bata, simple ka na, Sunod ka na. simple ang bata. Yan, imo naman yan ko na sakto na, ang imo ni Kristo. Na, sa pagkatanan, kining bata, binuhati sa Diyos. Naku na, ang ano. Sa Marcos 16:16, ang tanan mo binuha, kinahanglan, ibor ni sa Diyos, ibunyagan. Ingon naman, nga ang bata, binuha, huwag ka siya. Ngunit lagi na pa tayo, mundo, papatismo, ang bata, di mo makabuo. Apa tayo, di mo ba correct? Naman, Ano yan? Ha? Kini iyon ka man correct ka, bata bunyagan. Sakto ba, kini ako ipabalog doon, na gabay bata bunyagan. Sakto, kini, huwag ka sumpa. Bisupa ka rin ako na may dilipiplikal sa mga sa kiko ninyo. Tradisyon na sa mga iglesia, dili supas niya. Asa ka ba? Wala sa mga ang bata ang bunyagan. O, klaro kayo na nila. Dapat mabasa sa Biblia from Genesis to Revelation, what specific verse nga ang upang huwag kayo masusunod din bunyagan. Hindi na ako. Nakakapasaya. Ang akong Biblia, versikulo. Pagka Brad Felix Sigle, Asa mo sa Biblia na ang bata ang may masusulat na dili pinagana. Asa mo sa Biblia na bunyagan? Tumbag na. Tara tumbag na. Tayo na tayo. Ang akong katanungan ngayon dili bunyagan ang masuso. Ay, ang requirement sa bunyag, ang mundo mapapatismo. Wala, ginulsong ka mo sa inyong masasabi. Tayo. Ang bata, example na ba? Hindi ka naman kayo. Felix Sigle, bago tingin na itong nadunggan, basta pag yun ang lindong sa itong bahayag, basta pang apel sa bilangan at bang na iyan yan kung correct ang Juan 3:5. Sa ito pa, ang Juan 3:5 itong basahon, yang agad may bata ginapil sa bunya. At ang basahon na, kaya yung nga ito, correct na ako supa. Niya, ang basahon mga kiksula na, yung dali nga sa explanation, ang mga bata bunyagan di mailan na nag-ambit sila sa kinabuhi ni Jesus uban sa Kristohanon katinimbat. Asa lang kita. Kaya, wala pa rin pagawas ka kanina. Ayaw na to. Ayaw kay, ako next one. Tanaw na to. Tanaw na to. Ano na trabaho? Inara. John 3:3. Yan, 3. 3:5. Kristohanon na Biblia. Dalam sana sa Biblia, bagong Kristohanon. So mana na iyang ganggon. O niya, niyong na kuminto kung ganina akong gilista kay matul pa niya sa Catechism, Christian Catechism of the Church, sa Katoliko, page 107. And Christian time, tradition, bunyagan yun. Di ba na ito ang manulo sa Simang Katoliko, dili pa kayo Bible, tradition, at magisterium. So, we cannot stand without the others. Sa ito, dili makaparong ang Bible kung wala ang tradisyon, wala ang authority of the church. Join ka na siya. O niya, ang ipasabot niya, ang Biblia siya tingin na naay tradisyon. Asam na mabasa? Those Thessalonica, those 15 sa King James Version, ngayon din sa King James Version, sa Protestant Bible, na itawag o tradisyon, itawag niyo apostolic tradisyon mga kaigsunan. Bukti sa dakong galikon ang among tradisyon. Itong tanaw na kay isupat ba ang simbahan sa tradisyon na yung ibasa naman. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition
which he have been told whether by word or on episode. Sa ito ba, ang Biblia siya nabahaya na adunay tradisyon sa ang iyong dibasa sa Katoliko na nagtudog niya. Yan ingon siya sa laing page yung gigamit. Paglubog gayon sa bunya, pagpisik-pisik ang Katoliko sa iyong namatod pa niya. Unya ka rin paglubog mo in English version, underwater. Ang gituwa ka na sa tulog ka paagi sa pagbunya. Pero usa lang niya. Asa babasa? Episo 4:5. Batul basa limitin ka pinalungan. Baptiso baptiso ang Latin. Ya sabi ko na sa kining bunyag original Enrico sa Episo 4:5. 5 brother Melky tugutin ko sa interpreter pa basa sa mga libro sa ni San Pablo sa Griego kay gitawag ka na o kining baptiso. So ang baptiso tulog ka paagi ulusas niya darang Episo 4:5. Totoo sa Greek New Testament. Ngayon dili ka baptisma. Daro? Page 358 sa Griego, baptisma. So, kaya baptisma sa Griego mag-isuna. Tulungan niya kapag inversión, Roma 6:4. Pag-suslo, kung may gamit ninyo. Ingon yung ibang na kita ng Camino. Danas, pastor, ako kita gino. Ang katulog kayo ngayon, hidugan mag-tubod pastor. Nagkisi-kisi, bunyagan sa motor. Mga kita na gino. Kita ako sa bukagan kita. Ito sulong kumalos pastor. Muna yung inversión sa example. Roma 6:4. Pero ang springing nasa Hebrews 22 o kinibuhan 9:18 si Apostol Pablo dibunyagan nagbarong niya ako may swimming pool ito muna pagi na sa patunay yung biskutan dili ang disaktor lang mo sumpa ka na ang igamit lang pagi ang sprinkler lang pero wala giniling imersyon pero usara ka bunyag di man ang bunyag ay igamit tinitara yung formula ng Tesi Matthew 19 bunyagin sila nalansawahan sa anak o sa Espiritu Santo kanin yung bunyag buhat doon sa Diyoso ang may nas mga ko kapata mga Time. Pamutano lang mo itong imong libro ka ng Juan 3, 4-0. Nagtanaw na ako ng tanaw, kaya sa tanaw, basta pa sa mga niya. Kailangan mo rin sa special na Bible. Nakakita ka rin, kapintima ko na dito sa plaza. Doon na, direct questions na. Kaya sa tanaw, basta pa sa mga niya. ako tayo na niya Pungutana. Ito sa mga kaya mo pinawin. Nagkagamit naman mo ang $1 Mr. Moreno koneksyon kining dili panahon sa pabasa panahon sa pabasa Yan yung mga iyang panahon sa pagpapatana dili panahon sa pabasa mautanya ka asa ang libro ang gamiton Daan lagi ko mapalusot lang eh. ay komentary ito panahon sa pagpapatana Pungutana na. Punton man eh. Sa kanang 4-5. Punton. Explanation sa Katoliko nga pwede magyagan ng bata. Ang nagkakaksitas ka na na. Itagakaksitas ka na na. ang $1 ang anak produkto wala po ka. Kaya magkakaroon. ang tuba kami na sa kani may na tuba may na wala ni gawa sa Biblia nani sa New Testament niya ang Biblia
usa sa pasyalan o referensya. Nagpirmahan ay tabi sa operator, Biblia referensya. Unya, igamit ka na sa kategisyon. Ay, sabat. Biblical of tradition, biblical tradition, kakaran luas sa simbahan. Kemudian, teman, sa Juan 3:5, mau ni saktong explanation sa Juan 3:5 na bunyagan ang gagmayng bata. Kaysa Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text. Explain na ang Biblia nila explain. Muna nga, ikaw mo daw ini kay ano may babasa? Wala. Kung ang inyong katisismo, kung nag-explain na wala sa Biblia na siya tradisyon na nito. Minaw sa? Ya, sagot ka na. Tradisyon na, wala sa Biblia. Minaw, aba. Kanang kining bunyagan ang bata sa Biblia mo ito ba? Kanang tradisyon, mingon ka naaba sa Biblia. Ano lumutanang ka na sa Biblia nga huwag ko nang mapil sa Biblia? So ato ba illogical yung mga pamatata? Huwag ko nang iapil ka tradisyon ko na ipasapasa sa mga apostol sa una na huwag pang scriptures. Na huwag pang scriptures. Kung sa ato ba, ang minute, di mapasa ka tradisyon mo, illogical ang pamatata. Paminaw ko, naamtay saktong pangdoona. Tradisyon na di, wala sa Biblia. Ano na utang lang mabasa ko ng Biblia? Practice niya sa punya sa pagkasuso, biblical pa na o tradisyon? Biblical lagi plus tradisyon. Kung basa na kung madali biblical, sumasa yung katisismo. Ang imong gigamit dili Biblia, tradisyon ang gamit. Wala yung mabasa na lang ba? Ano ang pagkatana? Nagasa. Biblia. Ako may previous sa komputer. Kining sa balista mo ning. Kutisyon to. Kining dako ng bunyagan. Referido ni sa dako, di ba? Sakto na no. Wow, lagi na practice. Ang bunyagan. Ano sunod po na. Ay, ano naman? Ang nila lang yung practice, ang grown up na, kaya kasabot ka. Masusunod exam ka na wala yung kapag. Iya pa'y pumatana matupili mo dili bunyagan sa imersyon dili makasulod sa langit. Tinood rin. Basta to, ang iya pa nila, ang iya pa parang isang nila, Illustrates. Joel. Niya sa itong mga tingsulang din. Hindi na ito doso. Engineer Regulus Kabigas sa Dani Matidor. YouTube na may sumaksa handa sa kibati niya ang English English. Advantage yun na David Hay. Mag-usap ng lakdak niya. Niya. Iyong diskutan ka ganina ang mga Eastern churches o Western church. Iyang i-question ang history. Niya. So may lapot din daw ang diskutan ng Roman Catholic Church ka dilim siya Katoliko. So badis naman. So diya na sa filosofiya why irrelevant, illogical ang ipahayag. Sa Western churches, mong ng Roman Catholic Church, ang Eastern churches, 1054 AD, ano nyo separated from the Roman Catholic Church. So di ito Katoliko, separate ko. Sama ko sa Sabanista, separate. Wahir ang mga ini, ikubara sa Katoliko, kaya si Binti Adventist, 1800 naman. Yan yung libro sa Enitasyon sa Sabanista,
sa kining the life incident ang founder sa Seventh Adventist tulong na tao Seventh Adventist Church three recognized co-founders sa Seventh Adventist Church James White, Ellen Goldwhite, and Joseph Smith tulong natukod sa ito pa mag-ora 1800 Katoliko ito yung gihan usakyan ito na kung sino din gauna pa sa Samarista itong Britannica yung Jolubit first century ko 10th century niya ang Samarista 18th century pero kamaturan pa kaya na first century ini ang Roman Catholic Church sumala sa time ang Katoliko muna pero ang topic ng diskutan mga kaigsunan sentro sa debate dili mo gawa sa tema mo man digiskot ng founder mauna akong pautala ng ganina hantod ka rin wakit matubag matubag ni Brad Junji sa Samarista kasi kitabangan siya sa mga Samarista ingon mo man ako na yung pangutala niya sa iskulong bilong ni Akbet siya ditudlo pero bisa nung saan huwag magtubag yung pangutala kundi si Kristo insaman tawanan ng duko. Huwag ba nakatubag? Hantong karoon. Assignment ko na ng Brad Junji, ang mga Seventh Adventist. Ika mas konsolasyon ng upat, ipapapap sa buwa kasama. Wala. Namalahin ang mental ability. So sa ang iyang iskutan na Gagarina, nag-iskutan na aglaw ng pahulay ng Kasyanos, manang buhat ang Seventh Chais. Huwag ang makuha na ng kanang adlaw sa Sabado gimungkag ng Kristo. Dire, diskutahan sa Sabado. Sa diskutahan sa Sabado, ano diskutahan niya? 1:5:18 Latina Bogata Humbar Surya. Ingon dire, busa tungod ini misamot ang paninguha pagpatay kaniya ang mga Hudyo kadili lamang gibungkag ng Sabado. So kaliwat is Brajunjis Mahulio na iba pati naman gusto gumugag sa Sabado munggag yung Sabado yun muna ingon nga sa Church Historic of the Catholic Church ang ipasamot ni Father John Locke sa Church Historic of the Catholic Church nga kanang Sabado kinachila kaya kanang sa Hebreo na Shabbat pa na nagitawag ko ini Shem Bitaw tulog ka na sa Hebreo nga Exodus 20:8 kanang Shabbat pahulay na rest pero wag maglan ang Ginoo nganlaning sa Sabado wag kayang utangan ang magat mo ang magadugang sa Biblia magakuha sumala sa determinong 4:2 Remias 22 wag mong papawasan o daradagan ang aking salita ayon sa Panginoon Revelation 22 verses 18-19 condemns anyone who changes even one word of the scriptures. Ang magadugang ko sa Biblia sinutan niya si Brad Junji idumagan ba niya? Ang magadugang magtuis plus kabaturan buhat kali si Jesus Christ. Ang mga iya sa yawa nagtuis kanulay sa Ginoo ni si Junji iya magituis. Tingali dili anak siyawa ako ni siyawa Brad Junji sa Basta. Kaya mahal sa tanang paghapon ng yawa man buwan mo sa natin bago. Kaya naman ka siya kaya bisa kaya ta, isa mo tutan na naitama lang yun po ito. Kunya, isa mo gawin, isa mo tuba. Muna nga, si Kristo nagtawari ko siya nagtukol. Kung sa ina, sa Iglesia, Christianity. Ang Christianity sumat sa Encyclopedia Britannica. Volume 15, page 985 to 96, 985. Christian source whose origin. Itong Encyclopedia Britannica Volume 15, page 520. Volume 15, page 985. Roman Catholicism, a Christian source characteristic by its uniform, developed doctrinal and personal structure, traces history to the College of the Apostles and first century. Iglesia Katolika Romana ang itubag ni Brad Junji. Ang Christianity, Katoliko Romana muna. Ang makakigyaw Brad Junji, ay ito ising kamaturan, kaya iyan na siya huwa. Buhat rin si Jesus. Muna nga karo na,
Nano mo ang nung sa Marisara, 1800 mo na 1845 na natin sa cemetery with ang tuloy procedure ini 180 to 100 years. That is soon after the AD.